next year. At gusto ko rin ipaalam po sa inyo na this is 3 years in the making. Yung Jesus the Savior po natin, isang tao lang po ang gumawa niyan. Isang tao lang po ang gumawa niyan at mano-mano. Para kaming nagpatayo ng 4 na palapag dyan. Kaya talaga na pinagtiyagaan ng isang taong ito, na ginawa po niya yan na ito ng almost 2 years na mano-mano. Ang pinakamahirap na parte po dito is how you bring in materials. The raw materials, simento, buhangin, hollow blocks. How would you imagine na i-unload mo doon sa wharf, tapos sakay sa bangka, pagdating dito, unload uli at iakyat. At gusto ko pong maipaalam sa inyo na hindi po ito proyekto ng gobyerno lamang. Proyekto po lahat ito ng mamamayan ng Alaminos. Dahil lahat po ng sektor ng aming lungsod ay mayroong partisipasyon dito. Every Saturday, nagkakaroon po kami ng community service. Yung mga kabataan, tricycle drivers, government employees, bankers, businessmen, drug surrenderies, policemen, kami po lahat ang nag-akyat ng mga materialis dito at yun po ang kanilang partisipasyon. And kayo, kung meron kayong time, you can do your share also. Oh, you don't need to bring 1 hollow blocks from downstairs from here. Kasi dire-diretso po. Nakita niyo po yung ginagawa namin chapel doon. Dito po may clearing na yan. Bata, hindi naman po kayo sinasabihan na mag-akyat kayo ng 1 piece of hollow blocks. Pinagsasabihan ko lang kayo kasi alam ko yung iba sa inyo babalik dito. And I'm sure when you go back here, mas marami pa hong mga makikita ninyo by next year. So yun po ang aking may parating sa inyo na sa 4 na araw na naging kapamilya namin kayo. Tumira kayo sa mga kaibigan at mga kababayan namin at sana naging maayos, naging maganda ang ang inyong oras na 4 na araw na pag-stay ninyo dito. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang aming lokal na pamahalaan, kaya nagagawa po namin lahat ito. Napakalakas po ng ugnayan ng simbahan at ang aming lokal na pamahalaan. At ako po naniniwala na sa pamamagitan ng pananampalataya, magiging malakas po at magiging pundasyon po ito ng isang magandang buhay para sa atin. At ako'y natutuwa sa mga kabataan na nandito ngayon at aking hinihiling sa inyo na sa inyong murang edad, sana ipagpatuloy nyo ang inyong serbisyo sa simbahan hanggang sa kayo ay magkakaroon din ng pamilya. Maraming salamat po and welcome to Alaminos City. Bago mag-blessing, ni-remind ako ni Apo Mayor, doon ba sa Synod on Youth? Sa Synod on Youth, may 3 request ang kabataan sa simbahan. Ang una, please listen to us. Makinig po kayo sa amin, sabi ng kabataan. Pangalawang request ng mga kabataan doon sa Synod on Youth, ang pangalawa, speak the language that we will understand. Especially daw sa digital era na ngayon, dapat ang simbahan ay find ways to reach out to dialogue in a way, in a manner, maintindihan ng kabataan. So, speak the language. At ito yung pinakamahalaga, yung pangatlo. At sabi, provide spaces, space for the young where we can touch God, where we can have a personal encounter with God. I think that's our experience these 4 days. I believe for Northern Luzon, it was a space where you have encountered Jesus and touched God. Ito naman yun ang hiling ng simbahan sa kabataan. Ngayong Year of the Youth,
Meron Mission 3L. Alam niyo na, Mission 3L natin. Ayaw yung Mission 3L. Ano yung tatlong L? My dear young people, reach out, as Mayor reminded us, reach out to the lost, to the last, and to the least. Yan ang Mission 3L ng kabataan itong Year of the Youth. The lost, the least, and the last. Anong ibig sabihin? Kasi karamihan po yung mga dumadalo sa mga activities na ganito ay yung nasa parokya, yung mga nasa school. Paano daw ho yung mga out of school youth, yung mga nasa lansangan na mga kabataan, yung mga nasa presong kabataan, yung mga katutubong kabataan, the indigenous. So may I request all the youth leaders, youth ministers, in your places, reach out to those who are not going to the church, who are not inside your group. So reach out mga kabataan. So Mission 3L, the lost, the last, and the least. I believe the church is always listening to you and is trying to speak the language that you will understand. And finally, as this Mass is a witness that we have a space where once more, through this Eucharist, we have touched God. Hindi lang sa misa, sacrament, pati lalong-lalo itong magandang lugar nito. So mabuhay, purihin natin itong Panginoon. Thank you. Together with Bishop Rick, we give you the blessing. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads as you ask God's blessing. May the Almighty and merciful God, by whose grace you have placed your faith in the first coming of His only begotten Son, and yearn for His coming again, sanctify you by the radiance of Christ's advent, and enrich you with His blessings. Amen. Amen. As you run the race of this present life, may He make you firm in faith, joyful in hope, and active in charity. Amen. So that rejoicing now with devotion at the Redeemer's coming in the flesh, you may be endowed